الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الإسلام رابطة بين الإفراد والجمعة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول سبحانه وتعالى: وهو أصدق القائلين ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: من أحيا ليالي الخمس وجبت له الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Mga pagaling ko mga Muslim, mga gobyerno, mga Muslimah, malagi sumakalidal po ng ugyang putwa, ayaw po kalagyan ng ugyang putwa sangkuan, ugyang kaya microphone, para gugulan sa ugyang kaya pagkasapar wala sa kanduyan. Isa'y niya di tanong ipanalaman si Allah sabab sa yan kaya pakasawit tanong Allah sa nga makhluk mga parahisan niya na lagi din kaya pakasawitan niya kung yan ang tanong ang mga tao mga barabanto ba na ini datar tanong kaya mo Allah sabab sa nga darajat lagi nga kapapantagan ng tanong ummat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbanding pati kemana lagi ya keputusan terus dengan dua pengawal Saudi Arabia pengawal Amerika di bagi bicara isu baik dan ini bicara soal Saudi na ayah pakai usaha tanpa lagi nu na kalau di makasinan itu pada Isa di dalam tanupal Isa kumyangon amasanay kupyak ko saksi wala na suku semua sahabat semua nabi Sunnabiullah Sulaiman. Kanina hindi bibigyan sa mga kalumala. Nasang tanong na, ilay mo kung anong tao kasama. Isa kong miyango na Nabi na Sulaiman ay pagdaan niya nagyang ito pwede sundaro ka batusero pala nung kasalin. Nagyang ito masa na sipo kung sa kong ito basa nagyang ito mo na nakapapantagan pagdaw. Na kung sundaro ka batuy sa aeroplano na nagyang ito pagdaan ng Sulaiman na aeroplano ang ito. Pagkakutin ito na na ilay yung kasagatan ng mamunay man ito na piyang isaritan ng talwala pagkawit ng nesa kawang isaging ang pamana ragad, liyaw ragad Allahu Akbar padanan sabi panalamat ng wala darajat mamalit ng Allah subhanahu wa ta'ala kaya sa nananan yung nagtiwala wa fi anfusikum afala tubsirun napiyang mo nagtiwala gini na mga ginawa nyo na ilay nyo inaon ang kasanan nyo doon akapanalamat si Allah. Kian narkawala manusia, kian narkawala Muslim, hasta kato Arab apoy sa United Arab Emirates. Kaya kabasan niya nag-ibut tigin at kaya balawira wala Muslim na bidan rakam pera $10 milyon na na dia kan muslimin dia muta ingara na Muslim. Oy, ilay man ito ingara na Muslim. Ngayon na suwati kayo sa Muslim na apya para doon sa Muslim na napagasan niya musulman na suwati kayo sa kafir na never kaya man yan na inna jahannama kanat mirsada everlasting upama na sa mga kafir na pityagar wala sublagin yung pagkadaga parakiran na sa Muslim na apya para doon sa nakagira mo doon anong panagya pagasan niya musulman ano man yan itanong kapakapanalamat si Allah subhanahu wa ta'ala bantuin dan Rasulullah. Woi, na ayah penaringan setan lupa papantagan
Sagege umat Rasulullah amarhuma piyakatanao Allah agege umat Nabi na marhuma ay betul na marhuma na biasa dul dia mutake kalimu yang isa na sunnatul Daud na bati ada lagi untuk kitab na Zabur ay na pamana kaadilan Daud na ira bati na untuk Zabur na minum sa pagkada sa tanod na pat kataw sagi mutakapen ni lagam itu posisi dia dia isa na bati na lagi untuk Zabur na pat kataw akyat sa tanod na niya lagi suwalla di mga panalaman tigina ya Allah malatan to ini pergi ngarakan na panggatan sang ini pergi ngarakan alim na miyakan sa suara sudud alaihi salatu wassalam mismo nabi nantigina ya Daud innahu sayati min ba'dika nabi ismuhu Ahmad wa Muhammad la agdabu alaihi abada wa la yagdabuni abada hey Daud na dikat tigib kebubaya kamat ana tigil anna pagandnak na nabi si Korea ka yuta tigil su Ahmad way sumas nabi ni angaran si sa Quran su Ahmad Muhammad ayat tigil kapakat tate usana nabi na la agdabu alaihi abada wa la yagdabuni abada dia kena kerarangitan sadel sadel na dia punya mengkerarangitan sadel sadel ini sumpatul wallah na wa ummatuhu marhuma suatu dia lagi hey Nabiullah Nabi yang nadu supaya umat dia na marhuma ika kalipan datang penutus sama itu budia kasih simpan sumanga niya tanu sagi mutalah mahfuz na piakat tanan wallah mga taw tanu ika kalimuyan piakat tanan wallah mga taw tanu maapad ko'y pangalinggago wallah subhanahu wa ta'ala wa ummatuhu marhuma suat tigil sumanga umatanan aging nga na nabi kebubenakan na ikakalimuakan way a'taituhum minan nawafil misla ma a'taitul anbiya'i wa rasul suat tigu wallah so kini bukan ko mga nabi akan ko mga nawafil ay betul na mga nawafil na sumanga sunnah na sadil sa pembalasakan ko mga nabi akan na gusto mga rasul na din ng bidan nila Allahu akbar wa afradtu alaihim al-fara'id allati mithla ma afradtu al-anbiya'i war rusul nasu ini paligot akong ko mga nabi ang nagusto mga rasul na din nabi nila sa kini paligot ng giran dito isabab kapkailan tanu sa panaguntangan ng mga bayi panaguntangan ng mga datu ko diran di perapas si saging dakwah Islamia mampenari di mapaparon na di masusurot kagian ka esubya gitu na tanwaragor nagiasud ti gumalok sa nagparwarin berada sa Taiman uy di ngamin pukulangan nagyang buta panaguntaman nagakamaran uy tetaman si walang patakore ko na tingo mga loks na mampananak taman sa piyakaw kitan sa diyang kaulang na si kuan naging yung mga na mikrofon pantag ko kung awin akal akip tumanantan hisagyang kuto akyaban tugarap tanong Allah ummatun marhuma mga tao ay kakalimu ngay no nakagi aya responsibility tanong masuliyah tanong na lagi dito masuliyah mga nabi sa mga rasul dan nabiya tanong hatta ya'tuni yawmal qiyamati nuruhum misla nuril anbiya'i wa rasul nasan natigulahay doon sa tumanyan so kapasadanakan ini bagian kiran aliyandi napakataling mengarah na tingin ng mga umat Muhammad panitanur na yan panitang wala mapikanurun suat tigil so sindo wa ibubugayakan ko mga nabi ang nagusto mga rasul na inauna din ng bidya nila sa sindo sa kibong tagawi dito sugawi ada ay na anada aba da pagarin ang akatutungan ay dito susati manalakaw apian ng rasul na di gurung-gurungan agyang ko to mga tao ang milyon na mga tao antay mong naroon sa puro sabab sa swalungan na pagkaranin wala si ko mga umbunong-bunong ng mga tao dayak ko lawla sa agyang ko to gawi gyutoy so yawmal mahsyar na yaman na niyan na yawma yafirul mar'u min akhi pelaguyan ng tao so ina yan so pagarin yan so ama yan so bawatan yan sabab sa agyang ko to akalagalag na agyang ko to akarisas agyang ko to mga gulola why nakubiya ba agyang kaya umat Rasulullah ay ito man yan agyang panaguntaman itataros yan sa dakwah Islamiyah
na ya'tuni yawmal qiyamah na pakaw matanus ano nga namuri asosido ipagyawan ko mga nabi na lagi no sindo mo kaya galabog ka nagyang butuwa galabog ko mga nabi agyang kaya dawa Islam yan gay pa naguntaman ang kakaptatan ni man uwe na dahil na okay akapakalibre tanusan ng makalilo sa agyang kaya instruction nagtanong o nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam minibugak niyan nagtanong apag uyag yung tanong sa kaya masa tanong kau pagiliya tanong na giyan kaya masa tanong mga pagriya na malon yun nanganangi nagis Jupiter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigyan na badiru bil a'malis salihah pamakot ka nung nagtigyan magamal pibiya fasatakunu fitan kapag umadin supim parang apit na naging kaya masa na masa sa striyon isaw din naging kaya sumya kadaragatan ng fitna tiwa na ayak pipikiran nyo na ayak kapagin o mga tiwa mga ragor kong kapagingin na sabab ko di manggalibog o mga tawak upang manakamparan sa zahra al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas ayat tiwal akap kapayag o mga kabinasan ko mga liyaw lupa na gusto mga peragatan na sabab patigyan si isagyang butuan ikang galibog ako mga kajirilan siya ko ayaw man niyan na mga gilupa si isa peragatan na datara mo tapugtas ang mga kapal na dirundin derog as mga tao ada para tira si wala na dirang katawan na guilty ka peltaw ang gugulang ina nga masalah ini pagkaritan wala ng ititibartan wala ang yan kaya bituan sa ayaw man niyan na virus uway na udah musuli murakatan wala na tamang ko amal ng mga tao matunan niya virus yan uway ke virus yan gusto mga amal okay nasabab kulimur kita wala na daya nuto magaga ka niya tagu-tagu sa protek o Allah subhanahu wa ta'ala na ilay nyo manarya ka kapanin kakatan wala kataman ni manto na daubatan ng mili siya dito muslim aba ay manan yan na mapiyagi sugat wala sabab sa giyang buto kaan ang pantadod ng mga ibadah mga amal giyang buto kabasa ko yang kaya bubayanan na pakah teman-teman yang nagyang kutapan na kutaman nila sa dakat tupod agyang kaya ayaw aanan na mga nasakat mga programa mga awidakal sa kibra pa sa saging agama tanong agama Islam sabab sa siya paka tetap wala siya paka ayaw aanan na tatalambun wala gyang kuto akapatigong piyaw muslim sa isang dunia na sampurna sa alungan ng muri dan yang padal masih ko kadato dan yang padal masih ko kalatamu dan yang padal masih ko bangsa katam dinyo basin yang padal masih ko ayaman niya agama tanong agama Islam taman sa inalo niya sa Quran agyang kutatiyan aman na amil as-saliha min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyibah sandati bola sa tao amagamal sa tito amala mapya melagi umam agububay datarong darudupa mana niya pisil lapido nila naging agama na piara tiran swalla sa asani saringan falanuhiyannahu hayatan tayyiba na ibtati wallah kapag pagitaw na kanang mga tao sa kapag taw niya kapya kapag taw siapa panel bola ubu kata yung mga tao aso kapag katitagumpya na siya mapapadala mo agama na mataan ka bagya sa mga kafir na ditang daga ko mga masjid ka sunod sila sa agama oy kagyan ka dunia na sa mga padingin datara Europe multi-billionaire na patimbang niya nulunan kaninya gagawin awidawan nagyuto na titilang sa pera kakagyan walang tajid li sunnatillahi tabdila ayat katagun wala sa katagumpian na so kaadin o agama siya kupisa katawan na andin ni kanya nung kupisa katawan na dapian ang pakiling baraniran ugid na iyang kutapos yan na mamimilpil sa kagiraman ito nakapipya ginawa siya wala kaparamisanan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakit tiruan nun at tigin na thalasu man kunna fihi wajadat halawat al-iman talawat tiyan aandi ni magdamayaw taw na
terus sakit taman yang so kamis agian kutu akit kulangan yang kuparatian yang si bola na gitu ni kapag katatagubian niya. Oy. Paganero na tiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayyakuna Allah wa rasulihi ahabba ilayhi mimma siwahuma. Antar na tingin magda mga sa Ginoo ka. Magda mga at sulamu lang na siya. So pinti barangan na pamamagian ng Allah. So terak ka, so walay ka, so pamilya ka, so darajat ka. Na mapakalabingon so kapagkibibig ang kasik Allah subhanahu wa ta'ala. Ako susuguin na tanutos sa katatapan ka. Kasasawitan ka so kami so paratiya. Na andinigat aming ang kami so paratiya. Na datang ang mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayaman na niyan. Na dapi igil ang upamana. Sumisilan sa Maidan. Yang utama arna ka. Na ayah dilan ibatiru kasama pansakap tebud ako mga linoy na kebubuan namin tigilan so kapatay sa sobra pansakap kebubuan niyo sa gilin nakasusunsuman niyo sa ganyan arak kapaginom niyo. Oy, ino to na tanto kira na mamis agyang bunto ang paratya si wala nandun ni kata mga sangan na mamis sa paratya nandun na kalaka si ibu kapatay. Isa man na rin tos si ibu mumin na isaw din at thermometer yan yung mga manusia na gira pangilay na kay tedun na kay kalamayon yan na lalaki nga sa thermometer area na mga after 10 minutes or 5 minutes na ilang nga kakilay kay kagda kay pamana kalamayon yan ugit na so paratya na di nga ketak si paratya utaw ayat ko kaketak sa tanurong na bigay sunabi sa mga taks isaw na taks nakikita tingin al-mautu rahatul mumin suatu yesu kapatay mapaparatian nakiti kapakadakriyan upama ka magdam ka sa Ginoo kay pagkanag ka sa kapatay na mawatampong kuwala dubanin ng kaili ubar ka matatabuso kami sa paratiya uy kaso mumin nakinuban niya pagkanag sa kapatay nakinuban niya pagkanag sa kapatay kapagkabubian niya sa kapasa diyan kay dunia na katawan ng mumin ada pa si kapiti ang ginawa ka kalabus mo yung maratiya na aya original apo kapyo na ginawa tano na ukapan tagi ka kapatay kasisir kaso paratiya na diyan po to kapitunggo sa malakal mo si kunya nga nakatataman kaso kamis ang kiyang upamana kapakagandam sa kapiti ang ginawa uwe na reversion sumampu sa mga tao adir lumapadan maging aparatya nasibu sa punta kapatenya ng bisyo pasun nabi katigin na walladhi nafsu Muhammadin biyadi ipatatigyan ko tumatang kunyawa ko ang intus wallah azza wa jal mapuro gumala la mu'alajatu malikul maut asyaddu min alfi darbatin bisayf kagibut tigin nagyaw ko to asati manakatang umalakal ko katumbus niya sa napas ko mga taon o mga paratenya na masakit tadi susah dipulang utap-utap. Uy, nang maganda matangmayan, nakataguan tanu sa sanggila ko kaparanusa, kataguan tanu sa kapanaguntaman, si ko kapaganggalapag sa kasuat pagkatan wala, kedaan tanu sa emanan yan na kita talugo sa ganyan ikaw ketida sa dunia. Uy, upang makapag-isabutir tanwal lagi ke dunia dan din akan inisisyon ng umani sa surang tanron na tanong ko sa na suka kapagagumatan ayaman adi kapagagum mo to pipia nakagigim mo to inam gim mo to 3 araba amal kana ba amal ka amal mo to inam kala inam mutatulul amal isaw to pitero iblis pitero ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mga bulay ko yan ago mga pagarinyan na diyan mo tatulul amal diyan mo mangalay pangarap sa dunia na sumang gusto mumin na malay pangarap siya ko anong namunin koto gitu bida dia naginan mga pagarigo mga Muslim penginita masih wala aditan ng matay na kasawitan tanong ato na ipagtirun ang mamisa para dia naginan sumiyag na mga sahabat miyag na mga tao ang mga raranisik wala buhay isa katawa awliya asya kanya
bin Sulaiman. Nah, lagi biar lagi mutabayar lagi kapne haji. Na malok na isngit lagi mutamya kay sa napne haji sila. Ako supagari niya ng buad na mga murid yan. Kaya kung misa presiden siya sa Kufa, ayaw to ni may panahaji siya kaya utaka masa na namagato sa dinar. Na hindi din mapaluto. Kaya mo to ka panahaji. Kaya bago masisira siya sa Kufa na Tomyar Gusu dia mo to grupo Jawaran apagulo niya kita Prince Sulaiman na tigil na apa yang punya mamamasa anak ko tigil sa pangan apa gawin nito sisino to kapatag sa Kufa oy na kagi mo pusus kanya sa gyang to pamana padiyan na yang lima nang kili sa to pamana kilida gyang to padiyan na mele niyan men kaya na sa kato bay payamanan niyan na inaw di matatanong gyang to ganti ditaran niyan na kaya umeli niyan nasibuk pag-ago sa giyang kuto amiyate binatang amiyak alala na lagi ako mamani na giyang kuto amiyate binatang na piyang ulian na di mangilele sa talikudan si isang balaki niya namiyak awida akalo ayaw na niya na giyang kuto sa katawa pa na malay para tiya tingin na niya kapiyang boy kayo niya ipugulan amiyate haram ubaga kana gyud buto pamana miyate binatang ada kalau tes sumbali. Oy. Na teo dunia. Na kay ko umani mabulya sa gyud buta sa purna taguni sa buta awide niya na silopin. Na teo duga gyud buto ay man so Rabbi bin Sulaiman. Oy, Rabbi bin Sulaiman. Na kay ko tulog niya na si Imam pun sa buto sa timana wala ya malum awat sa pamanawan dalumay. Na siyuro ka na tigi manay na melia kun ana dua katoro na bayi na ikatalura na gimutay na iran na sukod na sukyap pa kamanian na tigil sa kutang mga watayan na mga ikarita muna paninitid ni watigil at ano maka upamanatan nun makasagasaka na giyamutan nila kung ipangul na gimutay na iran na pagpapangaro yan oy na sukun ni sukya pamana kay ko na mitiliran na kay ko maluto na tigin ay mga kareta ko na kanganuro aga sarap ko tigin na pagpakaran daw nang yang ana pasyo na sur na tigo gimuta ko man sa kina bisre masuk kaya kita makurusak kenilan na dapod na tigin baka punto na kera kana tapito sa tigin na pakaw kita ko niyo pagani na kan tigin adini wanang kanati Rabbi bin Sulaiman kaharamanan kasudah makawit sa subbali amiyata binatang na haram uway namyakat upama namyakat kukulis ka kaya utay na iran sa tigil umukatawin kakaralas yan na siya tigil ko sundum yakat ulurabun na tigil mo ululami di kami tigil pagkaraw mga nisip ko mga taon na tuwa ay pinimili masigat na sumakikinanglan namin na yaman niyan na di kami tigil ayam mana niyan na sacrifice sa iyang mga ululami maapod na tigil siya kong mga pamilya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigil na miyang gulo na suat tigil so mga watak ni na miyasa buta tigil tariman wala oy kena tigil bagi kapag ito kami na suat tigil so kaya tariman wala na kahanda wala at ito kami wala sa kami miskin oy sakit tigil ikiwarian kami na wala sa katigil wala saya mana niyan na nailumyasi pa kami nga na ay mana niyan na pagito ko mga mapadigami tigil si kong pamilya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakas din ko so ay mana na Rabbi bin Sulaiman sa sumyong si isagyang punto ang mga padiyan na kayo makawaki pagarin at tigil na pagarin ko na miyasa rin na niyatang na tigil na inuan tunay ang mana niyan na tigil na diya ko rin terus manayhati diya tigil na kayo panayhati akan na pagito ko nakaragabagin na tigil bugan siya sa giyan buto upama ng mga pamilya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay man niyan na di pumakakan na ti kuno pagari niya na pagari ana di kasi nasunyat kana tigil na diya buat paguli kay bugyang giran na init yang giran agyang butay panahajian ano magatos ay man dinar
Nasudu so kinim ganyan sa diyan ko ta telo ka taong bata-bata nagubir ang sirang sikwal apela ni Rasulullah. Hey Tuhan namin, uway nagyang kay apunay hadi asabab ko so ni atiyan na dari yang terus ko sabab kini pangalinggo niyan kami natare mauso ni hadiyan na esa pun ena sambigo yuti kapan tagagyang utadu agyang utang bata-bata agyang na ipnay hadiyan napakaganda sa mga manginikiran sa maap agyang uta siya ito Rabbi bin Sulaiman nagyan natanya sir nagyang uta bun sikanin bipeto yep managyang uta mga pilihan mga siringan yan amin na hadiyan sa kagrupo nagyuti sa papato meron siran na siran na grupo na da siran makataros na gitwa mialing siran na kahado wala akagyan ko magawma agyan ko tuwa numi miya ko masuk minanay haji na inalaw siran o Rabbi bin Sulaiman na di mambas agyan ko tayo inalaw niya tingin na niya nakaraya tingin magawma tingin na atikati ako po tingin na siya ko natingin niya kata orang na baka upama na baka ano mga perangan natingin na di ka ko narinig yung sindi ko natingin na mata natingin wala kaiday nakasikan sa muta imin ikataw pamipagpudami siya uwan na miyakat paling tulang utay sakiran na utang miyakat manumit na nakatantuan niya nakatip na natingin so ini pakawitra nasakan naman natingin so niya kawitra kan natingin sa muta nakatanya tinggi, kuah hingga ini pagawai tekanan ini sagi utama saat tinggi dari taruh hingga dua pun ini pemain ini dulu karena dia muta pundir. Nah ini leh kuno Rabbi bin Sulaiman dia muta pundir ini begini nun Allah Akbar walillahilham. Nah ini leh dia nagid na muta ini begini sang utang buat namugatus adina. Nah biar kau tantang kubro ayam mana dia muta Rabbi bin Sulaiman mata suatu dia muta tutulan sagia muta ayam mana yang gulola. Nah, ayat kaya pemanah madwa keduna ini sengit sabab sa iman tu na madakal mga tao ang pagpakai pemakinan amya ka paniat sa giyang kaya panihadi iman tu ragal na sabab kunita no masih sigurado ubatan no pagkatano si iman tu agiyang kaya ragal ujur amin isugot terkatano na umiyog swala na sumanga tao at titu agiyang muta sisira muta niya diyan na udah ka pagkataros na paniat ka sa sempurna ka sa giyang tayo sa hajka umiyog swala na tiari mawal lagi mutar naik haji ka kakatir wanan Rasulullah tingina faman hamma ay ya'mala hasana sadna tinggi sama ka paniata pegel sama dia falam ya'malha na dani na tigu Rasulullah minta rusak mutar yan ay malanin anak ujur anda sawab adanya ka pangatarus na katabahallahu hasanatan wahidah na pagi lista wala asati mana hasanah ke mutar ay pada sati mana naik haji atiari ma uai Allahu Akbar nagiti sabab agian kay minisugat tergetanu aragor na padai sa amanan niya na eksakan tergetanu Allah na kena ka umiyog sola na isigita nunya sulang ulang man amya ka paniat apani haji na hiliyo pun nag-isa giyang kunta umiyog sola na udah tanong udi ka pangatarus na diri mamutay haji ka na kapakay ayamanan niya na irampay ka mampunaman wala sa mutay sa haji na di ka pagkawan kapakatarus ng Allah umiyog sola dala napakapipian lagi naman na nudan tak dua giang buta pitru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaki magan lagi ni orang stan sahabat yang utama pikiran dari pagaria nata mampusa the 330 nah insyaallah na utak untuk bisa dia enggak dia enggak yang wanane no sebab ku kelitan kami dia turun ke kau tak kurang dia kapang tu basta ditualan gitu permuka kutub nang utak basti sa ditualan aku ada pernah ayaman niat nana kaya kita dulu pemana miang rumah, oi, nah nakagia sabab kosakan yang dituturun ayam masih bisa ditualan, sisa pemana gingaran nasional power, nah ayaman niat nasakan di miang kami, oi, nasakan di tiaw dari nasi, giran nak kuing dulu nasakan di kata bener nasakan ni pemana legal rumah imam, maka sasa nasi pemana bandu, irresponsible sisa gitu tak pegel ngasih umpaman di pakat tapi nah kedua tigur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umat tagur ka nakyat aman kasuk kami suparatia pagarian ng gubupay kulay na ayyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah adad na tiyan ibagda makasagi naman ka asulam mo na puliw ka uai si karon mga suwata ka sulaman abaran di kumbagir ka wala na ibo ka pagkubi
engkau na lillahi tabaraka wa ta'ala ditanunan ditrilingan ka pagbubiga ko watagana para ko wala ka pa maganda ka wala wani ni bigyan ra kata mo na kapadipidiga kung nadir ko tumakabalamban sa kapagim prumaga kapagim krisi ka panaguntaman kasi ko gama kagiti ayaman na niyan nakapagapas ka sa dito kapagapas uway nagina ada na hadis Rasulullah tigyan naman ahabba lillah iman saat nagtigil sa tawa ay kapagkirang itirulun na lillah para wala madagal man ang mga tao di maging ditigawan na saitan na mauyo na po naman ang marang tanunan na madagal tanong na si Pato kung ubakan iperangin yang isa na nasa katawa sa pasumyo ko Rasulullah tigil na ya Rasulullah dullani ala amalin doon ako tigil sa amalang gulupog ako napakasunod ako ko surga natipun na biya la tagdag di ka tigil pagkirang iti wala kal jannah ang mga surga natigil na farad na damiralan na pagkakasukasya ng tamama na pagkakasukasya ng Rasulullah tigil na la tagdag wala kal jannah di ka tigil pagkirang iti ka mga surga na giyang punto at tigil Rasulullah sa din sa eka pagkirang iti rin na lila para wala di imam mugay sa para wala na fakadistak malal iman na tusok at tigil na bisa tao at miyatar tusok para din si wala kodo na biyak mo siya iti ginunta ka Rasulullah ala yuhibbuhu illa lillah aya ka pagkibubi nga kumuli baka tunganay ka pamanawata ka kapag kumpirta na ka kakataong wala agyan mo ka pagkibubi ka pamilya nga nasawap sa agyan mo tan nga di ka pambubalugi sa akin kapagkarani nga sikwala na ayat tubun ka sa ginawa ka pagkibubi ka mga siya na para wala nakusuto sa kagaya mo ito nakatataman ito so kami suparatiya na ay katalawat tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakatami ito kami suparatiya na ayakraha ayyaudu fil kufr kama yukdhabu fil nar andin nagtigil iska na magdamaga yang kuto mga dedepitan ka di ka waya wala na uriya ko kaya naging gaul na magdam ka sa ginang o kambelingan nga na lagi lupa kasi kulog kunarakan na tusok at tigo Rasulullah sa kaya taman kaso kami suparatiya inaw ayaw manariyak kaya ang tanong ako makalilip na gaya kung ito ka pumalawani na uriya ko kaya tubad tanong na ayaw manan yan na miyakin buliw ka tanong si wala miyakin buliw ka tanong ko gama na punaguntaman ang tanong tanong ayaw manan yan kapagkasyon ito mga didepentan ng mga makasisingay dataro ka pamaganda dataro ayaw manan yan nakasuguyan dataro ayaw manan yan nakapakasudi dataro agyan mo ito ayaw manan yan nakaptakabur uway agyan na nakapakililing naging na rin bangkit o amal lang mabiya mga pagriya Arya ul yasir shirk sugod tigo Rasulullah sumiya kay tita kapakilin na miya kapanakuto udita naman na rin kalimong wala na malo kami miligro ugin na giyang bunta ka basta tanong kagir apo na lang matanong kasi tanong miya pan sa niya umat ay kakalimong wala api apan di pakatar tapos sa mga ibadat tanong uso mga amal tanong na umibis wala na sabab ko kala gugaw wala na ayaman na niyan na pagkatalang pa niyan agyang buto ni tanong katarutupan sabab sa agyang buto niya begini tanong pangaliggaw siya sa agyang katatabun tanong pagtaw ako umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang buto biar dia tanong hadis Rasulullah at tigyan naman ahya layalil khams wajabat lahu jannah na siya tanong pagpusa katanong dan tanongnya agyang kapitero Rasulullah pandunian at tigyan na sa din sa tawa uyag niyan ang alimabtan lima kagagawi ang mag-ibadaton na miya patutun ng tigo Rasulullah sa surga. Uway. Miya patutun sa surga. Na anto na pagaliron nagyang buto kaya pakai poster katanong gyang buto na madan. Nagyang buto Eidul Fitr gyang buto ay manak kagagawiron na tutusan tanong yung mga bubayaran na mga pagaliran na pumaginan ka igirang manariya Ramadan na ingandun di kandiklirian sa kagiraman to na mapitan ng bubaw pamakyan yataan nagyang putok kagagawiron nagyindig bitun o agamatan o agama Islam bitun o Rasulullah sa laylatul jaiza kagagawiran to kapamirmiw na sanjad to diro sa amal kanawaya mitutuya na subinsok mabubasa gawi ka-importante na mga pag-ibadat ka sa kimo to sulusulay muta ikatalubugi ko kagawi na yaman na niyan namya ko agyang putok balas ay manakapong bermiyo Allah subhanahu wa ta'ala lang hindi isaw na kagagawi at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ay kadua na ayaman na niyan nagyang kutwa yawman nahar
ayat teruna yaum nahar na giang ge apakat talingwa Idul Adha sabab sa dito suka punong belia siya mga korban na inubito sa yaum nahar so ay manan yan ikukurban siya sa Saudi Arabia siya ko apian din na inab kumpiti ba na mga Muslim na gira Idul Adha na gito sa ikapanong belia siya ko mga korban na gito pito sa yaum nahar na giang kuto pa man mapita na yaum nahar na kuto kagagawin na panaguntaman yung gababay ko lang pagarin mo kapag ibadat karon sa game mo teka talubagi o paggawi kaisa na namiya ko nga ang game mo to ay kadua ipitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam magkapatator na susurga na ay katalo tingul Rasulullah na Lailatul Arafah game mo to ang pagkukup mga tumanay apya pendatan ro makasun na kutusan tanong namin kung maging utang pagkukupir mo pamapita na iman to ang gagawin na kami kamanuto na pakilit tanong wala upamana mayroon tang tanong na pag-ibig ng tanong sa ito tayo katalong gagawin na ikatalong luto ang ikamuto na miya ko ang asamuta sinertifiyan ng Rasulullah akakipato talaga sa surga uway na ay kapat na giyang butwa ay ang niyan na yawmut tarawiyah laylatul tarawiyah giyang butwa ay betul na laylatul tarawiyah na ingin asungat o si sa arapa ang magugupso naman na dia butuh ang pagbuta taon dahil sa mina apiter na biya sa mga tao na butuh ang kagagawin na ay experience nun na at ng mga tao aamay kumya kong marmato sa mina ka sisagin mo talala itong tarawya na miling ang gini ang mga tao na dumin pasiran ng manisan na nila pagkain sa kapatulog na mga nasunog na tanto to may to tunawag man tanto malakaribatan nga may to karibatan uy na giyang butuh ang katatagutan mo sa mina na kapag man ang miyag nawa ikatalubagi ko kami alam laging alas gusto na miya man hajud ka mintikir ka miya ka sa Quran na kapag miya katulog ka puruman na miya ko ang agyan buto balas ikapat apidan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miya patutur ka surga na gusto Panginoon na makbula ay man yan natatarima na ay kalimat ti Rasulullah agyan buto piyati tanong hadith na dito subtigyan Lailatul Nisfu Sa'ban igira mabuan Nisfu Sa'ban na ad ng mga tao asya ginamutan Nisfu Sa'ban na banyan din diyan ilan yung mga rin mga lukstan na mutan nila di kasila-silasi kung mga gawi ayaw man yan na namiyagit na namunta ka pagkabubarakatawa lasi kung panagapuging tawiran asa ka ni mga okit sa pida na karata agyan buto adika ayaw man yan na kapukid ng buto kapapagunga kapukid na gyang buto kapapagbagar ang gyang buto ang giginawin na ito na karatayan asal ka di makapresyon sa gyang buto mga bidaan na gyuti sa mga arupan pagpagilista wala so pagikuan yan kumalakalamot si usundo sa doon gusto ukuran ng manusia sa gyang buto Lailatul Nisfu Sa'ban na manggalipagtan walan na niya patutraktang sa surga ayaw ngayon tanong sa dito ni kang galip kakagamaan ay nao ubang kalong-kalong na may siya tanong rin mga pagariyak ko surga baka sisiringan tanong makasisiringan na tanong si ko surga wala so ginawa isi na upang makamitaras tanong na ayat keso ini nasukti mo mga luksasan sa ng proton ay ng kalabun giyan kaya mga bubayakan mga bubay tanong at ibang galapag sa mga panaguntaman na ayamatan na dito no sila kaswa ka ayamanan yan na isaw to may umbuiran si kumang amal karong manarisot dito kapag magandiga si ayamanan yan nakalain niya pasal si sa kapamatan no sa lungan ng muni pamaganita makisip wala ayamanan yan na timuntan wala si surga diyan kaya sumasagot ng tanong ayamanan yan na eksamin wala napakaligas ng tanong ng Allah subhanahu wa ta'ala sa isang biyanon isang biyanon na giyang buto paratia tanong amya maratia aso maragin na paratia ang paratia niyan sibin wala na malbun giyang buto maragin na malabudol sa biyan na giyang buto mga kagat na kisap yun na giyang buto mga kapipya ginawa kapadanan sa emanan ini tanong wala na giyang kaya sumasagot ng tanong na paratia puro na manasusin ng pagkapian wala na ginawa tanong mga Muslim may tanong ul autuar ang yakang bagwit sumadagla tao na ikataw tanong na kebinasan na taki ibu ang madagla kung niya makatamo uway na lagi kong pangayam yung bulola ng palit niya mapya kong Muslim nasa rapat ng nagagyan mo ito panalamat si wala na isa lang na din nagkagda mo kamaragin kapya diyan mo ito magkagda mo kamasakit magkagda mo kamaragin
na mapipiyat ay ginong kaya pamikiran ko na pinalamatan na kabalis wala kasagin sa kala apagaganda makamargano na parating nagitip kala apang katan kasi ko alam nga namuri saya kepuntuman na paginin tamasik wala ayam ano niyan na dinian ay baluin ang kapusan dito nung ikang pagkakubaran tuwa siya ko dito nung ikang galip kasi ko mga baluin niya apunan na sampo na dito nung iba kasi sa lapidawa siya sa ikaranagyan kaya ayam ano niyan na estisyon tanong kung kapag dinian na guna siya sa kang bala-bala darba sampo na yan nagiging baluin na gugil kaya pamilya agyang buta pangariak na siya kita Haji Abdul Hamid yung tikarang kumakurun yung buwatan yan kaan nga di naman nariya aya bityaro wagama na sutawa pangilibagan niya siya wagama na pitwa pidip na siya pun wala agyang buta na pangigamaran na sampur na suka pangintawiran panginintang wala timun-timuntan wala husurla amin ya rabbal alamin Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ya arhamar rahimin Allahumma balligh muradana Allahumma balligh muradana Allahumma balligh muradana ila baitillahil haram wa ziyarata qabr an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi madinatil munawwarah birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma inna na'udzu bika minal junun wa na'udzu bika minal jusam wa na'udzu bika minal baras نعوذ بك من سيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان من يرانا سبحان من يسمع كلامنا سبحان من يعرف أحوالنا سبحان ربنا رب العزة عما يصفون والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته